lang dito ah. Binitbit ko, tulog ka. Mabilisan. Sa office ka na maligo ah. Binitbit talaga eh. Grabe. Ginising ka ni mama mo. Kawawa ka naman. Talagang binitbit siya, no? Parang gamit na. Inangalay na ako, binilapag ko sa bisig ka na, maglakad ka. Ano mo, tulog na. Napalakad din. Naantok. Wawa naman. Si Dexter kakagising lang daw siya. Napuyat siguro kagabi. Kala ko hindi tigil yung ulan ngayon. Naku, patay. Kaya nga siya eh. Ang lakas palang kulog kagabi. Grabe yung ano ko gabi. Sabi ko, wag dito umulan doon sa norte. Tulog pa na. Kanina nagkasalita lang yan eh. Dahil hindi kasi ito eh. Naantok pa eh. Pagsupatan. Pares kayo ng mama mo. Hiling sa biyahe. Pag nasanay naman eh. Sabi mo lagi kay i-alis ni mama mo. Lagi kayo sasama sa trabaho. Gusto po, mayayat ako. Wala na natapos. Late yung si Dex, hindi makakasabay yan okay nga po. Not unless ka mag-under. Maganda tayo. Mamaya pa yung makakadating 8. Alas 8. Haba ng under time yun, no? Isang oras. Ganun sa Mars ah. Huh? Meron na sir. Ba? Hindi ko akalain yun, ha? Wala sa akin ito eh. Sabi ko, hindi kasi sinabihan si Ann ni Sir Christian kahapon. Nangungulit si Sir Christian kay Bison. Sabi ni Sir Christian, sure, baka naman pwede maaga sa sukat. Eh, ang aga ng facelift, kagabi meron pa lang. Meron na. Makakapag-jollibee si Matusing mamaya. Swerte, no? Swerte ng pagsama. Instant super meal. Talaga naman eh, pag bata talaga sa mama eh, nakakaramdam eh.
natitipid ko ngayong oras sa overtime. Kasi mauubos ka agad yan pag Pag nag-add sila ng bulsa. patay na naman. Sa amin Cavite na naman. Oo nga. Pag sa Cavite, sir, na oras ka po nakaka? Minsan alas 7:30, alas 7. Pinakamaaga ko 6:45. 6:30. Dito ka na nadaan, sir? Skyway. Yeah. Pero pag gagaya kahapon, mas malabilis sa airport lang ako. Dari-diretso, di ba pangbabayan? Dari-diretso na ako Apo. sa airport. Eh di, 5:30 dito na ako. Bilis lang. Parang kung saan ka lang galing ng sarap. Parang hindi apat yung dinrap mo. Ikot lang naman yan is, Picota, Sofa, tapos dari-diretso na. Balik na uli, Pasa hanggang Pasa yun. Pinakang uli si, anong pangalan nun? Si Ate May Cecil? O si Ana Reyna? Si Reyna, yun. Doon ko na binabayo sa may terminal to. Wala na, paakyat na ako ng Skyway nun eh. Saan na pala siya? Tambo. Ayun, Tambo. Malapit na, pwede niya nang lakarin eh. Samantalayin niya hanggang Biyernes eh. Oo. Ganda ng panahon, tapos mamaya ulan na naman. May bagyo kasi eh. May bagyo nga daw. Sa isang linggo sigurado, hindi yung isang linggo na hindi pa approve yung Yan eh, sir. yung panibagong schedule. Bagong schedule. Yung Cavite. Yung alay, sir. Oo. Las Piñas sa Parañaque kayo magkakasama. Hanggang Las Piñas ka lang, sir. Hindi na ako. Ay, hindi na ikaw? Si Sir Ronald na ba? Ah, Siya. Siya na ulit. gusto sir. niya si Ricky na lang. Ayaw. Mas mabilis yung maaga. Uy, sobrang aga naman na ni Sir Ricky. Hindi na ngayon, tanghali na. Naranasan ko nga dati, sinundo ako ni Sir Ricky, 5:30 ata. Ako lang mag-isa. Walang gusto sumabay sa maaga. Hindi, yung iba kasi nun, sir, dati work from home pa. Pandemic. Pandemic ko. Alas 6, nasa office na ako. Tulog ka muna. Doon pa ako nun sa may cashier nagkakwarto. Wala pa namang traffic yun eh. Wala talaga, sir, linis pa ng daan.
Noma ka na. Kala ko baba. Guys. Baka umuwi ako ng Bicol. Ikaw, sir? Ah, Lilip ka? Kailan? baka Fiesta? hindi ko pa sigurado kung anong araw, anong pizza. Naka-schedule yun eh. May ayusin lang kasi kami. Yung mga property nila. Property nila. Okay, hindi naman sa akin yan. Hindi kanila. Wala na. May ordinary pa bang nabiyahe po dito? Meron. Pero kukunti na lang. No? Start na nawala yung safety shoot ba yan? Yung kami lagi nasa safety shoot. Meron pang St. Jude ah. Meron pa ba dyan? Pero ang sinasakyan ko kasi yung LEV. hindi, isa raw. Isa rog. Opo. Medyo mahal nga lang. Oo nga po, mahal. Pero maganda naman ang ng bus. Pag nagdala kasi kami ng sakyan, yung mga matatanda, nako, Diyos ko, consumption. Bakit yan? Maano? Maya tigil. Kasi ihi. Mga kasama ko pa naman. Ha? Ito ho? Ay, bahay ni Peppa Pig. Oh, ayun oh. Dito nakatira si Peppa Pig. Kasi Coco Metro rin. Yay, pasok pa tayo. Hey! Ayan, ang mga bata si